isa sa pinaka-challenging na question is, kapag magtatayo ka ng cafe, ano yung magiging pinagkaiba mo sa ibang cafe? What's up Tarlagueños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, another cafe na naman yung pinasyalan natin or i-explore natin. Samahan nyo ako guys para malaman nyo kung ano ba yung mga sinaserve nilang mga signature drinks nila and of course yung mga snacks nila and pasta. So excited ko na tikman yung mga foods and drinks nila dito. Yung ambience, napaka-cozy and yung lighting talagang nakaka-relax. And guys, no, kung naghahanap kayo ng cafe na very aesthetic yung dating, ito yung perfect place para sa inyo, itong Comi Cafe dito sa Barangay Maliwalo, Tarlac City, Tarlac. Yung pinaka-nearest landmark natin, itong Tarlac State University, Lucinda Campus. So sa Jetta Road pa rin siya, kung alam nyo yung mga binlog nating cafe sa may Jetta Road. Medyo lalayo lang kayo ng konti doon, mga 5 to 10 minutes away. Andito na kayo sa Comi Cafe. From SM City, Tarlac guys, nasa 10 to 15 minutes away lang naman to. Kung gusto nyo puntahan, i-Waze and Google Map nyo lang. Madaling-madali lang na siyang puntahan. Open pala sila ng Monday to Sunday, 11 a.m. to 9 p.m. So yun guys, ito na lahat yung sinerve sa atin ng Comi Cafe dito sa Barangay Maliwalo, Tarlac City, Tarlac. So malapit lang siya dito sa Tarlac State University, Lucinda Campus. Yan, kasama natin si Ma'am Tin ng Comi Cafe. Ma'am, ano ito mga sinerve nyo sa atin? Itong mga pasta? So, meron po tayo dito sa ating pasta. Bagong-bagong launch lang po namin. I think just 2 or 3 days ago. So, we have creamy bacon pasta, our bestseller truffle pasta, chicken pesto pasta, and our classic pasta. And then ito ma'am, ano to? Ito po yung aming take ng Korean garlic cream cheese bread. Yun. Hindi excited kung tikman tong kanilang Another bestseller. Yun. So, meron siyang forget me not flour, ma'am. Tama? Yes, forget me not flour. So, sa mga drinks natin, lahat sinerve nila guys, ito lahat yung mga bestsellers ni Comi Cafe. So, ano to ma'am? Yan. So, iilan lang po to sa mga signature coffees, signature drinks ng Comi Cafe na binabalik-balikan. So, we have our snowing coffee, and then our blueberries, sparkling lemonade, and then yung vanilla scotch float, meron po siyang vanilla ice cream on top. And then, another super bestseller, our black sesame cream latte, matcha bomb, at saka po yung triple matcha. So, yan, yung mga binabalik-balikan nila dito, yung mga matcha nila. Actually, hindi ako fan ng matcha, pero mamaya titikman natin kung ano ba yung lasa ng mga matcha nila dito sa Comi Cafe. So, dito sa harapan mo, mama, ano to? Ito naman po yung aming nachos. So, serving siya. Actually po lahat ng mga nasa-servan namin nagugulat sila. Kasi hindi siya yung usual na merong cheese on top, beef, toppings on top. Nakahiwalay po talaga yung sauce niya. Yes, yung advantage yun guys. Kapag gawa mo ng chips, pwede mo siya lagyan ng yan cabbage. And lagyan mo na siyang cheese sa taas. So, hanggang sa ilalim ng mismo nachos nila is malalagyan mo ng cheese. Dalawa yung serving nila yan, napakarami. Yan. May enjoy niyo po talaga yung sauce niya. Iba siya from other restaurant or So hey guys, first natin titikman itong kanilang sparkling blueberry lemonade. Partner natin sa kanilang Korean garlic cream cheese bread. Ayan. Ma'am, ano yung mga nyo? May mga ongoing promos po ba kayo ngayon? So yan po, sa Comi Cafe, hindi po kami nawawala ng discount card and loyalty card. So yun po sir, yung sa
Christmas holiday card namin, pag po naka-avail sila ng 6, yung pang-6 po nila is 50% off na. And then yung pang-12 po nila is free na. So yun po yung 12 days Christmas na holiday card po ng Comic Cafe. And then right now po, meron din po kami Christmas card or yung gift card po na tinatawag natin. So yun sir, yung mga ayaw magbigay ng common gift this Christmas or holiday, then available po yung gift card po namin worth 300 and 500 pesos. Paano yung points sa, ano, ma'am, sa loyalty card? Bali po, basta po naka-6 sila, yung pang-6 po nila is 50% off po kaagad. And then, yung pang-12 po na binili nila is free na po siya. Mukhang may babalikan tayo dito sa Comic Cafe. Grabe, ang sarap ng Korean na garlic cream cheese bread nila. Masarap, ma'am. Thank you po. And yan, tamang-tama lang siguro yung pag-partner natin dito sa kanilang sparkling blueberry lemonade. So, itong blueberry lemonade nila, very healthy. Nasarap nung lasa, guys. May tea siya and may lemon. Yes po. And then, meron din po siyang dried orange on top. So, actually po, sir, yung sa mga nag-order ng mga sparkling lemonade namin, after po nilang maubusan, paparefilan nila ng water. Kasi maglalasa pa rin Meron yung pa rin siya. lemon, tsaka yung dried orange. Tapos yung mismo niya, forget-me-not tea. Yes, forget-me-not flower tea. Thank you po. Hindi, ang sarap talaga, ma'am. Thank you po. Tayo gumagawa? Opo. Kami na po lahat na gumagawa. Yung para mahubos ko itong isang to. Diba ko lang ulit. Sarap niya. Mas masarap siya, sir, pag yung bago mong luto. Yung cream cheese niya kayo na rin gumagawa. Opo. Kami na po. Next natin titikman yung kanilang triple matcha na ice blended. Yes po. Okay. Tikman natin, syempre partner rin natin yung kanilang truffle pasta. Isa sa mga favorite na pasta. So natikman ko to sa isang restaurant. Hindi ko makalimutan yung lasa ng truffle pasta. So tikman natin itong sa Comic Cafe kung ano ba, pasok ba sa panlasa natin. Yan. Sir, actually po, nung pinag-iisipan namin kung ano yung i-offer namin sa Comic Cafe, isa sa pinaka-challenging na question is, kapag magtatayo ka ng cafe, ano yung magiging pinagkaiba mo sa ibang cafe? Totoo. Kasi sobrang dami na nung mga cafe na nagsilabasan ngayon. Actually po, sir, tabi-tabi, Oh, very tama. crowded, so we want to be a little different, or we want to be really different from them. So, ayan po yung mga na-create namin na mga beverages. So, pinag-isipan po talagang mabuti yan. Yan. So, yung mga, ano namin sir, signatures and mga matcha namin, to be honest po, dito lang talaga siya ma-order. Hindi siya makikita sa ibang Kaya, talaga pong binabalik-balikan ko. Actually, itong lasa ng triple matcha nila, guys. Hindi ako matcha lover, pero kasi pag tumitikim ako ng mga ibang matcha flavor, sobrang tapang ng lasa. So ito, sakto lang siya. So pag gusto mo siya, parang creamery pa rin yung lasa niya. Yes. Yun yung lasa nitong nila, triple matcha ice blend. Tikman nyo, guys. Partneran nyo ng kanilang truffle pasta. So sa ngayon, meron silang 4 na klase ng pasta na in-offer. So try nyo rin itong kanilang truffle pasta, napakasarap. Bali po, nung pinag-create namin yung mga beverages, we make sure na nasa gitna ka rin. Ito. So, well-balanced po lahat yan. Even sa coffee, kailangan po, hindi ganun katapang, hindi yung syrup yung, or yung Malalasahan. sauce yung malalasahan. Dapat po, Kasi well-balanced lahat kapag natikman ng ng kids, ingredients. kapag natikman din ng kids to, magugustuhan niya. Kasi actually, kapag sobrang tapang, alam mo yung kids, hindi niya inumin. Pero ang sarap niya. So ayun guys, tikman natin isa sa mga sinaserve ni Comic Cafe, yung Korean coffee nila or yung tinatawag nilang snowing coffee. So halo muna natin and syempre partner natin ng kanilang nachos. Hello po sa ating mga Tarlakenyo. So, ini-invite ko po kayo na mag-try and mag-visit po dito sa Comic Cafe. Hindi po kami ganun kalaki, but we have a very cute, nice place, quiet place po. We're not in a crowded place. If you want to have relaxation or a good conversation with your friends, family, and your loved ones, please visit and try niyo po yung ating mga
beverages and food dito po sa Comic Cafe. Ilang ma-accommodate nyo itong place nyo? Bali dito sir, 20 to 23 dito sa loob. Oo. And then sa labas po, 4, 8, 12, 16, 20. 20 packs. 20 po. Tapos dito po sa loob, 20 to 25. So open pa rin kayo ma'am kung artilayin nila yung place. Yes, actually okay naman po yun. Pero wala pa naman po kami yung mga package. But we can make one naman po dun sa mga may gusto na mag-arkilan mismong place po. So yung nachos naman po namin, inspired yan nung hindi ko kasi magluto-luto sa bahay, mag-prepare ng food sa mga kids, sa husband, sa family. So yung pong sauce na yan, actually yan po yung talagang ginagawa ko nung habang Homemade. nasa bahay lang. Opo, ganun. Nag-start na naisipan ni ma'am to nung nag-pandemic na. Yes po. So, yan. Sana po matikman nyo din yung nachos na. Oh. So yun guys, kailangan nyo matikman itong kanilang Korean coffee o yung snowing coffee nila. Napakasarap ng lasa. And yung tapang ng coffee, gustong gusto ko siya. Tapos pinartaran pa ng kanilang nachos na good for sharing. So masarap pala siyang kinakain kapag nakaiwala yung cheese niya. So hindi siya magiging sagi, no, ma'am? Yes po. Yung iba kasi nilalagay na agad yung cheese. So nagiging sagi talaga yung chips niya. Next natin titikman yung kanilang vanilla scotch float. So mix muna natin para mas malasahan natin siya. Actually, ito talaga yung gusto ko kapag magmulaan yun. Pag pumunta kayo dito sa Comic Cafe, guys, try this one. Napakasarap. Actually, ito mga sinaserve nilang foods dito is from scratch talaga. And kapag in-order nyo guys, fresh from the kitchen. Hindi yung agad na nakagawa na siya. So, pagka-serve sa inyo, mainit-init pa. Actually, hindi na siya mainit ngayon tinikman natin. Pero, masarap pa rin siya. Yung mga prices, masasabi ko affordable. Pero yung lasa, very quality. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And huwag niyo kalimutan i-share ang video to para malaman ng mga ibang Katarlagueños natin dyan. Itong place ni Comic Cafe dito sa barangay Maliwalo, Tarlac City, Tarlac. So, landmark natin, Tarlac State University, Lucinda Campus. Actually, kahit yung mga students from TSU Main, pwede kayo pumunta dito. Tadya ko from SM City, Tarlac. Nasa 10 to 15 minutes away lang naman tong Comic Cafe. So, nasa Jetta Road pa rin siya. For sure, alam nyo na yung Jetta Road kung saan napakaraming cafe. So, usog lang kayo ng konti from there. Nasa 5 minutes away lang to. And sabi nga kanina, very peaceful in place. For sure, mas may enjoy nyo yung foods. So, until our next vlog, peace out!